Nuang arav na yaun, lasing ang matalik kung kaibigan, at hindi no alam ang don pauwi. Inakuko ang responsibilidad na sundain siya sabar at ihatid sa kanilang bahay. Pagdating ko roon, nakita ko ang matalik kung kaibigan na binihat ng isang lalaki sa kanayang balikat at isinagsik sa loob ng sasakyan. Why? Anong ginagawa mo? Bitawan mo siya. Ang walanghiyang lalaking ito, nang haas na gelawan ang matalik kung kaibigan, hindi siya magtatagumpay. Inabot ko ang kamay ko para hilahin ang kaibigan ko pero pinahilan akong lalaki. Nagtanong po siya, ano ka ba niya? Ako ang matalik niyang kaibigan at balak ko po siyang mogang bayaf. Pagkasagot ko nakaramdam akong labis na pagmamalaki. Sa ganitong relasyon siguradong makikambinsi ko siya, hindi ba? Kamado namang nagsalita ang lalaki, ganon ba? Kailan po ako nagkaroon ng asawa na hindi ko alam? Nakakainis. Kapatid po itong lasang harang ito. Nakakaya. Inday. Sa mata niyang malabo nagsalita sa Inday, kaya bakit ka nandito? Sinong timawag sa'yo? Limabas din na kapatid na kaniya ito. Mahalang akong himiko sa lalaki, mahandang araf po, palam na po. Pagkatapos, tumalikod ako at tumakbo palayo. Sa kalakit ng hobby, nagising ako bigla at sinuntok ko ng malakas ang ilinan kama. Ang nakakainis na sa Inday. Bakit hindi niya sinabi sa akin nang mas moha na mayroon siyang kapatid? Kinabukasan pagdating ko sa eskwelahan, nakita ko si Inday na mukhang malungkot, kaya hinawakan ko ang kulayo niya. Ang babaeng ito, bakit hindi mo sinabi sa akin nang mas moha na mayroon kang kapatid? Inalis ni Inday ang kamay ko at hinilot ang kanang sentido, kailan mo ba ako tinanong? Kaya bakit ko sasabihin sa'yo? Taman ka naman, hindi ka pala ako nagtanong. Ikiniwento ko kay Inday ang nangyari kagabi at nagreklamo po ako, alam mo ba kung ano ako napaya dahil sa'yo? Tila natahan sa Inday na wala ang kanang pagkalasing at tumingin siya sa akin gamit ang mata niyang kimikinang. Bigla akong nakaramdam takot. Anong balak mo? Itinago ko ang kamay ko sa dibdib ko. Bakit hindi ko naisip ito noon? Biglang niyakap ako ni Inday, sabi mo kung hindi ka makahanap ng trabaho dito, babalik ka sa probinsya. Kaya mogang bayaf ka na lang ni Kia. Sa ganitong paraan, magkasama na tayo magpakailanman. Talagang kung ani-ano ang sinasabing babaeng ito. Timawa akong malakas ng 2 beses at itinilak siya palayo, tama na. Ayon mo mina akong mahanap ng trabaho. Mas kapanipaniwala po ito kaysa sa mogang bayaf niya. Maganda ang relasyon namin ni Inday kaya pagkatapos ng graduasyon gusto ko parang manatili dito kaysa bumalik sa probinsya. Nakangasong tanong ni Inday sa akin, ano? Nag-apply ka na bang trabaho? Timango ako, nagpadala na ako sa ilang kumpanya, naghihintay na lang akong tawag para sa interview. Belong ni Inday, sinabi ko na sa iyo, sa kumpanya na lang naman, ayaw mo naman. Ayaw mo ring mogang bayaf ko gusto mo talaga akong iwanan, ano? Pagkatapos, imiyak siya ng malakas. Talagang may say na aktres. Balak ko sanang sabihin na gusto kong imasa sa sarili kong kakayahan, kung hindi kaya ay hingi akong tulong sa kanaya, nang biglang tuminok ang cellphone ko. Tawag para sa interview pero ang panghalan kumpanya ay parang bago sa pandinak ko. Nagpadala ba akong resume sa kumpanyang ito? Bakit wala akong matandang tungkol sa kumpanyang ito? Bahala nun ha, pipinta na lang ako sa interview at pag-isipan ko na lang pagkatapos. Pagdating ko roon, pagkatapos akong tanungin ilang panghinaang katanungan personal, sinabi niya, kailangan namin assistant to the general manager, kung wala kang problema, pwede kang pimirman kontratan ngayon. Pagkarinig ko napalinog akong laway. Diyos ko, hindi kaya scam ito. Pero pagtingin ko sa malaki at maranghang gesali, naisip ko, siguradong hindi maglalakas-loob ang mga scammer na mag-invest ng ganito kalaki. Kaya tumango ako, walang problema. Mataas ang sahod, maganda ang posisyon, kaya pumirma agad ako sa kontrata.
Pagkatapos, dinala ako sa pintung opisina ng General Manager. Kimatok ang sekretaryeng tatlong beses, sir nandito na po ang bagong assistant. Pagkatapos, binuksan ng sekretary ang pinto para sa akin, pimasok po kayo. Ang bait ng lahat ng tao sa kumpanya, kaya pakiramdam ko sa hiradong scam ito. Pimasok ako sa loob na may labis na pakalala. Daan-daang tumingala ang lalaki. Siya ang lalaking may matalim at napakahandang muka, ang mata ay parang naglalaman ng isang buong kiwento, hindi sapat ang dalawang salitang gwapo para ilarawan ang kanyang kahandaan. Di matang ka na pala. Bahang tumango sa martu, bahang tumas ang sulok ng kanyang labi na limilakang pakiramdam ng distansya, nginit hindi nakpapadama sa mga tao na siya ay masyadong mayabang. Nahiya akong tumango at pagkatapos ay mabilis na itiniwit ang sinabi ko, "Goed morning po, General Manager." Tumayo sa martu at pagkatapos ay limapit. Pimirma ka ng kontrata, tama ba? Hayaan mo silang dalhin ka sa isang paglilibot sa kumpanya. Hindi ko napansin kahapon, pero ngayon ko lang napaktanto na napakataas niya, siguro malapit sa 1.8 metro. Limapit ang lalaki, nakaramdam ako ng presira. Sinibikan kong pigilan ang tanong sa peso ko at bahang eme ko, "Excuse me po." Pagkalabas ko, nakanga ako ng maliwag. Hindi ko akalain na pagkalabas ko ay makakasalubong ko ang pinsan ko si Stella. Tiningnan ako ni Stella mula ilo hanggang pa, "Ano ito?" Hindi pa sapat na makipagkampitan saya sa akin sa bahay, ngayon na alam mong nagtatrabaho ako sa lungdi, nagmamadali ka ring magtrabaho rito. Pagkarinig ko naghalit ang aking hanghipin, kailan ako nakipagkampitan saya sa iyo. Malinaw na mila pagkabata hanggang sa paglaki, gusto mong akawin ang makakamit ko. Ano? Dahil hindi mo kayang gamitin ang basirang si Junior kaya ka nandito para humawang halo. Halit na halit si Stella kaya namitla ang mukha niya, hindi basira si Junior, malinaw na hindi mo lang siya pinaalahan. Tama, alam mong paalahan siya. Paalahan ang boyfriend kasama ang iba. Paniniya ko, inamin ko, basira ako, lahat ng basira ipinapasa ko sa iyo. Makasando kayong dalawa. Pagkatapos kong sabihin iyon, limakat ako ng may kumpiyansa, nakikinig kay Stella na tumatalon sa likiran ko, at nakaramdam akong kasiyaan sa peso ko. Mila pagkabata hanggang sa paglaki, hindi kami nakasundo ni Stella, madalas siyang nang iyam, at madalas akong pinipintiraya. Ang pahambing mga marka, damit at ay maliliit na bahay, ang pinakamasakit ay inakaw niya ang boyfriend ko sa araw mismong birthday ko. Pagbalik ko sa ipuan ko, may nakdala sa akin para pimirman kontrata sa paghawa. Pagkatapos matikoy ang oras ng pagsisimilang trabaho, napaktanto ko na parang hindi ako nakpadalang chip sa kumpanyang ito. Hindi kaya sinadayan kaibigan kong si Inday na makpadalang resime para ipares kaming kanyang kapatid. Kaya tinawagan ko si Inday. Pagkakita niya sa akin, nasasabit niyang sinabi sa akin, anong nangyari? Nahimiwi ako, hindi ba't nakpadala ka ang sif para sa akin? Bakit ka naktatanong? Nakpadalang ano? Nakilat si Inday at nakpanghap pa. Bakit ako nakarating sa lungdi para mag-interview? Nakilat si Inday, paminta ka sa kumpanayang kiya ko. Sinabi ko sa iyo na paminta ka sa kumpanayang tatay ko, ayaw mo naman, pero paminta ka sa kumpanayang kiya ko Nahimiti siya nang nakakaloko, siguro gusto mo ang kiya ko, ano? Naimalang ka sa kahwapian niya, hindi ba? Ang babaeng ito masyadong mayabang. Inianghat niya ang kanyang baba, alam ko na, kahit na mas pangit siya sa akin kanti, siguradong kaya niyang paibahan ang maraming baba. Pagkarinig ko sa sinabi ni Inday, hindi kaya hindi siya ang nakpadalang resime ko. Kung ganon, hindi mo sinabi sa kiya mo ang tungkol dito. Labas akong nakakalihan, bakit may ganitong kakaibang bahay? Siyempre hindi ako, bakit ko ipapadala ang mo sa lungdi? Kung ganon, nakakapagtaka.
Hinaplos ni indai ang kanayang baba, beglas yang gemitinang nakakaluku, baka naman 9 lufa sa ayu ang kiyaku sa inang tinghan, kaya kahobi especial niyang initusan ang kanayang hatahan na ayusin ko sa isang pusisaun. Muli siyang tuminghan sa akin, balaku po sanang ipores kayong kiyaku nakakawalang hana naman, balapon hang nanghayari ay nakmamadali na. Sa ganon ha, mas madali na para sa akin na sabihin samha mahalang naman. Habang nagsasalita, tumango siya ng may kasiyahan. Dahil samha sinabi ni Inday, kimalabok ang pesuku pero ahat akong kimama, lahat niyon ay hawa-hawa lamang niya. Paano naman main lufa sa akin sa inang tinghan ang lalakang katilat ni Marco? Pakiramdam ko hindi ka panipaniwala. Iwak kang magsalita ang kang ani-ano. Kanina ang pangit ng pakikitingo sa akin kiyo mo. Kang hanon ato ka ko na, Dolly. Lalo siyang nasasabik, sabihin mo ha, huwapo ba ang kiyaku uhende? Pasok pa siya sa panlasa mo. Diretso kong sahot, pasok siya sa panlasang lahat. Kang hanon, ayos na. Kimanat sa Inday, desidido na ako. Milan ngayon magiging bayaf na kita. Kang magbibiro ay okay lang, pero kang magsasabing totoo, tama na, alam ko pa rin ang lugar ko. Kang titisan, kahit ang isang lalaking katilat ni Junior na mas mababa kay Martuang sampung beses, inahaf pa rin pinsan ko. Siguradong wala akong kapalaran sa mga lalaki, mananatili na lang akong kasama ni Inday. Sa totoo lang, nang malaman kong hindi sinabi ni Inday sa kanayang kapatid at tinanghap pa rin ako sa kampanayan ni Martu, nakaramdam akong labis na kahalakan. Sa ikalawang arawang trabaho, nalaman ko na hindi daw may espesyal na nararamdaman sa akin sa Martu. Nakataon lang na nakresig ang kanayang asistant kaya pimili silang isang tao sa gripuang mahabahong graduate na gustong sanayin mila sa simila. Siyempre, hindi basta-basta pimipili, ako ang may pinakamakakandang marka sa kanila, kaya ako ang napili, hanan lang. At yayon. Den ang sinabi sa akin ni Sekretary Gina. Hindi pa ako nakontento sa aking sarili, sinabi pa ni Sekretary Gina, nangangailangan ito na mas mataas ang aming kailangan sa yayo. Nakatibili sa Sekretary Gina saglit bago nagsabi, isa pa, hindi lang ikaw ang mahisay na estudyante. Sabi nila naktatrabaho rin sa kampanayan namin ang iyong pinsan, kaya dapat mong samantalaan ang pambihirang pagkakataong ito. Timango ako, siguradong sisibikan ko ang aking makakaya. Ito ay isang iring kapanapanabik na pakiramdam na nakpapasakla sa akin. Tama na ang isapan, oras na para sa meeting si mama ko sa akin. Pagkatapos sabihin iyon na nang limabas sa Sekretary Gina at dali-dali kong kinuha ang tablet ko at suminot sa kanaya. Upisal na nagsimula ang meeting 9:15. Nakaupo sa Marco sa harapan kasama ang kanayang senior leadership team at mga departmentiyat para pakisapan ang estratehiya sa paglahong kampanaya, mga plano sa negosyo at maalahang desisyon. Nakaupo ako sa tabi ni Sekretary Gina, sumalap sa likod ni Marco at pagkatapos ay aimiko ako para magtalang meeting. Mila sa pagpaplanong pangmatagalang paglahong kampanaya hanggang sa estratehiya sa pagpapresayo sa merkado pagkatapos ay ang budgeteng pananalapi. At ang kailatang impormasyon mila sa market research team na may kaugnayan sa mga trending industriya, pati na rin ang makakating hali at makapotensyal na panghangailangan ng customer. Pagkatapos ng meeting, patuloy na nakipag-isap sa Marco sa proyek manager tungkol sa pag-unlad, mga problema, mga panganibang proyekto. Pagkatapos ay nakinig siya sa ilat mila sa department ng pananalapi kasama na ang kalahayang pampinansyalong kampanaya, mga pagtatoya sa kita at rating return sa pamiminan. Isang imaha lang ang limipas at pakiramdam ko ang ilo ko ay nakababat sa tibig, labang tense. Pagtingin ko kay Martu, kampante at kalmado pa rin siya. Nakakamanga talaga, ang boss talaga ay boss. Dati akala ko matindi na ang kompetisyon sa eskwelahan pero ang isang imaha sa kampanaya ay nakpabaho sa isip ko, mas madali pa rin mag-aral sa eskwelahan kaysa sa magtrabaho. Akala ko sa tanghalian makakapagpahinga akong kanti, hindi ko akalain na ang pagpapahinga ay isang liw. Kinailangan pa rin mananghalian ni Martu kasama ang senior leadership team at makpalitan ang mga karanasan sa trabaho.
Sa inang pagkakataon na saksihan ko ang mga eksenang itu, gelat talaga ako. Basang basa no ang kamay kong may hawak no panilat sa mahapon. Alas iyan hapon, sinabi sa akin ni Sekretary-Generaal, magpahinga ka na mina. Ang nervyos ko natin sa loob ng ilang oras ay taliyang nakarelax at bimagsak ang aking kabalikat. Biglang pansin ang iyong postira. Agad na simamangot sa Sekretary-Generaal bilang palala. Agad akong imipo ng tiwit at tumango habang balak kong kimain ay nasa libong ko si Stella. Nilalambing niyang kausap sa telepono at sinasadayo pa niyang ilakas ang kanayang buses para marinig ko, maokita, gusto kong kimain kanlironang pahkan na kinainan natin noon. Tama doon mismo kung son gusto ni Sarah kimain pero hindi mo siya dinala. Kiniyom ko ang aking kamay. Habang dumadaan ako sa kanaya, mahina kong sinabi, hindi po ako nakakitang sinimang nakikipagkita sa basira na masaya. Agad na nakalit si Stella, Sarah. Walang pakialam akong liminghon, ano. Bawal sabihin ang totoo. Ang ekspresyon ni Stella ay nakpahumila sa halit patungo sa takot at isang segundo mamaya siya ay parang nakakitang isang kaway na tumalikot at tumakbo. Bakit ka tumatakbo? Kimirap-kirap ang mata ko na may konting pag-alinlangan at biglang tuminok ang isang malalim na buses, hindi mo ba gustong kimain kanlironang pagkain? Dadalhin kita. Bigla akong liminghon, bumalik ang tensyon kanina, sir. Generaal Manager. Tumango sa marcho, tara na. Pagkatapos sabihin iyon, sinanayasan niya akong suminot. Generaal Manager. May naalala ako, dali-dali akong suminot sa kanaya. Liminghon sa marcho at tiningnan ako gamit ang malamig niyang mga mata. Pakiramdam ko na sumilang iminit ang aking pisngi, dali-dali kong sinabi, hindi ako nakisip ng animan kahabi, hiwag kang mag-alala. Akala ko'y kaviyon, kaya sinabi ko yun para takitin ka. Hindi ko talaga alam noon na kaya ka ni Inday. Malalim na sinabing lalaki, nakisip ng animan ano ang ibig mong sabihin. Kinakat ko ang ibabang labi ko, kaya ito ang sinabi ko na ako ang bayaf ni Inday. Ganon. Ang tinahang lalaki ay tila mayroong kanting pananabik. Liminghon siya at tiningnan ako. Himinga ako ng malalim, salamat Generaal Manager, gumawang paran, pero iwag na lang akong kakan. Sige, hintayin ko na lang na gusto mo. Iniwan ni Marto ang kanayang nakatahong kasalita at pagkatapos ay tumalikot. Hanggang sa taliyang nawala ang pahirang lalaki, nakanga ako ng maliwag. Nahinat bakit sa tivang nakikita ko sa Marto ay tensa ako. Hindi kaya dahil lang sa sinabi kong sinabi sa nakaraan. Habang naisip, biglang tuminok ang buses. Kaya nahilat ako. Ito ay si Junior Mila sa Departement ng Pagkatanda, anong sinabi sa ayong Generaal Manager. Magkakilala kayong dalawa. Ako. Tiningnan ako ni Junior gamit ang makang hiwag mo akong subikang lanlangan, matagal na akong naktatrabaho dito. Hindi nakikipag-isap ng pribado ang Generaal Manager sa amin, hindi pa nga siya nakapasok sa aming silid. Ang tinig ni Junior ay nakpahayang ingit ng mas malakas at mas malakas, noong ako ay naksimila, ang ginagawa ko lang ay gawang pambahay. Hanggang ngayon, hindi po ako kailanman nakasama sa pagpipilong Generaal Manager. Habang nakikinig ako, lalo akong hindi alam kung paano sasagutin tama. Lumipat si Junior sa pagtawa at pinat ang balikat ko, nakikipagkiwintihan lang ako sa iyo. Ang aming siritay tiyam ay hindi kailanman naksasakitan, ang lahat ay lantat at malinaw. Himinga ako ng maliwag, sa totoo lang, ako at ang kapatid na baba ang Generaal Manager ay matalik na kaibigan. Tumango si Junior, ganon ba? Kung ganon ay magiging mahina ang Generaal Manager sa iyo, ngunit mas mahirap ang trabaho mo kaysa sa akin, at magiging mas nakakapahutin, siguradong magtatagal bago ka masanay. Napaktanto ko na maganda talaga ang kapaligiran sa siritay tiyam. Ito ay isang malaking kampanaya, malisok ang kompetisyon, at mas komportable kaysa sa mahalihim na kilos ng aking pinsan. Ang makapasok ako sa lungdi ay isang swerte para sa akin, ngunit dahil din mayroon akong lakas na loob kaya ako nakakiyang swerteng ito, tama ba?
Pagkatapos magpahingang 40 minuto nagsimula akong mahing abala mili. Kinailangan ni Marcho na paminta sa siyala sa hapon ipang makipagkita sa isang fit. Dapat si mama sa sekretary-generaal siyempre at si mama rin ako. Nakaupo sa loob ng sasakyan Rolls-Royce, binabalikan ko ang impormasyon tungkol sa malaking opisyal na iyon sa aking isipan habang nakikipag-isap sa sekretary-generaal kay Marco. Nang daan-daang pimasok ang sasakyan sa ibasan isang landskape na tulad ng isang landskape, inalis ko ang aking tablet. Binuksan driver ang pintong sasakyan at nauna akong bumaba kasama sa sekretary-generaal. Nang bumaba sa martong sasakyan, nakaya ko pa rin ako biglang narinig ko Sarah. Itinaas ko ang aking ilwa at hinipo ang malalim na mga mata ni Marco, timahal ang tibok ng peso ko. Is generaal manager. Ngimiwi siya at ngimiti, hiwag kang mag-alala, gawin mo lang ang iyong trabaho. Pagkatapos niyang magsalita, naglakad siya patungo sa mansaon. Tiningnan ako ni sekretary-generaal at sumunod sa kanaya. Hindi ako naklakas loob na makisip ng marami, ang trabahong ito ay hindi maaaring pabayaan kahit na isang segundo lang, na tulad ng pananaliksik, itinaas ko ang aking ilwa at nawala na ang buong sistema. Nakisap sa Marto at ang malaking opisyal sa siyala habang naghihintay kami ni sekretary-generaal sa labas, biglang narinig ko ang pamilyar na boses na pamilyar hanghang sa kinamimihan ko, Sarah. Bakit hindi ka pa rin nawawalan ng pag-asang sundan ako hanghang sa bahing lalaki? Tiningnan ko si Junior, ang ex-boyfriend ko na limapit sa akin, ngayon siya ay boyfriend ng aking pinsan na si Stella. Tumingin ako sa malapalasaw at maranghang ibasan at pagkatapos ay tiningnan ang side na suot ni Junior na intindihan ko na ang lahat, lumalabas na noong kasama kita, nagpanghap kang mahirap, tama ba? Siguradong alam na ni Stella ang pagkataon ni Junior bago kaya sinadaya niyang agawin siya sa akin. Sa pagpanghit ng pakikipagugnayan at kahirapan, walang pagmamalaki pa rin si Junior na may muka at nakanwari pa rin natural. Tama, kung hindi ako nagpanghap na mahirap, paano ko malalaman ang ihaw mo sa pera? Halit na halit ako kaya kiniyong ko ang aking kamay, limapit at hinawakan ko ang kulayong kanayang site, ihaw ako sa pera. Ihaw ako sa pera kaya nagtatrabaho ako para suportahan ka. Ihaw ako sa pera kaya kimakan ako ng mahamirang pahkan para bimili ka ng mamahaling damit. Hibarin mo ang site na suot mo at ibalik mo sa akin. Iyon ang perang kimita ako sa loob ng isang biwan para bilhin iyon. Halit na halit si Junior kaya nakbaho ang kalayang kanayang maka, dumiho ang kanayang mata, at iniahis niya ang kanayang balat at iniahis sa lipa, iyon kinin mo na. Pagkatapos sabihin iyon, tumalikod siya at imalis. Tinawag ko siya, "Way, ang iyong pantalon ay binili ko rin, hibarin mo at ibalik sa akin." Sa Junior ay tulad napinta sa hiling sandaling pagkatiwalaan ko, "Sarah, ano po ang gusto mo? Isang mahirap na estudyante tulad mo, mayroon ka bang kwalifikasyon ipang makapinta sa estado na ito? Siguradong nagiging mistress kang isang tao, tama ba? Payo ko sa iyo na makilala mo ang iyong sarili, sa susunod na makita tayo, maklakas loob ka pang tumingin sa aking mata. Salamat, pero sana sa susunod na biyahe, hindi ko na kailanman makita ang isang basirang katulad mo. Hinaya ko si Songnay, nakris ang braso sa harap ng dibdib ko, tinitahan siya ng may pahamak, at isa pa, pumunta ako rito para. Magtrabaho para gawin ayon, naintindihan mo ba? Kaya ngayon, makibat ka na agad, ibalik mo sa akin. Halit na halit sa trengf kaya kiniha na ang sinturon niya at handa ng makibat ng pantalon. Sa puntong ito, may narinig akong buses sa likod ko, dumating kami rito para pag-isapan ang negosyo, pero anong binabalak ng tauhan mo sa empleyado ko? Tauhan? Hindi ba bahay ito ni trengf? Bakit naging tauhan siya ni Han ngayon? Lemanghon ako at nakita ko si Timen at isang lalaking may katawan sa tiyan na nakatayo sa may pintuan. Hindi na ako naklakas lupang tingnan ni Trengf, mabilis siyang tumakbo papunta sa tabing lalaking may katawan sa tiyan na may mapakpakumbabang maka, sira, tapos na po ba ang meeting ninayo? Kimirap-kirap ako, hinayaan kong akapin ako ni Timen, tumingin ako sa dalawang lalaki. Kaya pala hindi mayaman sa Trengf, gusto kong malaman di Songnay ang totoo.
Paghlabas kung opisina sa hobby narinig ko ang buses natif nakapusiya sa kanang komfortable na kotse at kimakaway sa akin, yay magandang empleyado kimista ang inang araw mo sa trabaho. Mabilis akong limapit at sumakay sa kotse natif nagsutong seatbelt. Maganda ang moed kun ngayon ililibre kitang dinner. Tiwang-tiwa kong idinachtak, sobrang namilat ang mga mata kun ngayong araw, ang Kia mo ay parang bos na galing sa drama. Tief, mas bos pa siya kaysa sa mga nobela, pero sa totoo lang, hindi ko siya nakikitang bos, sobrang friendly pa siya. Basta, hindi ko alam kung paano siya i-describe. Pinaandar na Tief ang kotse, tignan mo nga ang tono mo, nakakagusto ka na sa kanaya, no? Iniabot niya sa akin ang isang pilang sobre, ito, tutulungan kitang mapaibig ang Kia ko. Pinalo ko ang palat na Tief, nakbibiro lang ako, nahilat lang ako. Ang dahilan kung bakit ayaw kong gamitin na Tief ang koneksaw niya sa kumpanayang tatay niya idol ayaw kong mohang komplikado ang aming pagkakaibigan. 5 taon sa kolehiyo bukod sa mga parangal at sertipiko, ang pagkakaibigan namin na Tief ang isa sa pinakamalahang bagay sa buhay ko. Alam ko lang ang pagkakaiba namin kaya iniwasan ko ang mga bagay na may kinalaman sa pera. Ngayon mas nakikita ko ang distansya namin na Timen kaya mas mabiting iwag ng banggitin ang biro. Kinabukasan sinabi sa aking sekretarya na si Hen, malapit sa opisina, may isang apartment, walang nakatira doon. Doon ka na timira para mas madali kang pimasok sa trabaho. Naklakas loob ako at hindi napigilang magsalita, sobrang bait mo sa akin. Madali lang ang bihay ko sa school, hindi ko kailangang abalahan ka. Nahimiti ako. Matagal nang sinabi ni Tief na kapag nakahanap akong trabaho, bibili siya ang bahay malapit sa opisina para makasama kami. Gusto ko ring timira kasama si Tief, pero katilat dati kong sinasabi, ayaw kong mohang komplikado ang aming pagkakaibigan, kailangang patas para maktagal ang aming relasyon, kung hindi, makakaroon samang loob. Ito ang tirong lola ko. Sa isang kisap mata, limipas ang 3 buwan. Natapos na ang internship ko naging regular na empleyado na akong lingdi. Hindi ko alam kung bakit siguro dahil natatakot si Triumph na malaman ko ang tinay niyang pagkatao, hindi lang siya lumalapit sa akin para manghalo, pati na rin si Tingnay ay imaiwas sa akin. Noong gabi na naging regular na empleyado ako, niyaya ako ni Tief na magtiwang sa bahay nila. Sabay kaming pumunta sa supermarket para bumili maraming pagkain. Biti na lang malapit ang apartment ni Tief sa opisina. Paglabas ang elevator, kinian baba ang sisi at nagbiro, limipat ka na kaya rito. Minsan ang prinsipayo mo sobrang higpit na kakainis. Ay nakap ko sa Tief, ayaw kong masanay na mahang spoilet. Sobrang bait mo sa akin, paano pa ako makakaroon ng boyfriend? Sigiradong walang lalaki ang magiging mabait sa akin katilat mo. Sa Tief kayaan. Tiwang-tiwa sa Tief pero kung pakasalan mo ang Kia ko, hindi ba't malilitas ang lahat ng problema. Sigiradong mas mamahalin ka pa niya kaysa sa akin. Ito na naman. Sabi ko. Nagbibiro lang ako, hiwag mo nang sabihin. Kung gusto mong sabihin, sabihin mo sa Kia mo. Kung papakasalan niya ako at mamahalin ako, papayag ako agad. Sinabihan ko na siyang hiwag magbiro pero ayaw niyang makinig. Kaya nagbiro rin ako para matakot siya. Lumingon si Tief, nakatingin sa likod ko, Kia. Kia himen, hiwag mo akong takitin. Natatakot na ako. Nanigas ang buong katawan ko, lumingon ako. Sa siyot himen, nakasuot ng pangbahay, nakatsinilas, lumabas mula sa katapat na pinto. Yay, nakuwi ka na pala. Kia. Narinig mo ba ang sinabi ni Lenelen? Timawa sa Tief, tinilak niya ako. Hindi ko na siya mamahalan sa ayaw na siya. Mahalan mo na siya. Napatama ako sa malawak na bisag. Parang karainta ang init na dumaloy sa balat ko hanggang sa piso ko. Parang ramdam na ramdam lahat ng senses ko. Tumingala ako, nakita ko ang malalalim na mata ni Timen. Parang nakinit ang mukha ko, parang gusto nang imisok.
Ngimiti City min at tinapik ang likod ko, sige, mag-isap mina kayong dalawa, maglilito ako. Pagkatapos ay binitawan niya ako at pumasok sa apartment nitief para maglito. Naglilito si Himen. Gelat akong tumingin. Napakarelax naman nitief, hindi ako marunong maglito, alam mo naman ang diba? Wen nga pala. Ibig sabihin sasama sa amin si Himen para magdiwang. Abala ang kiyo sa kusina, samantalang ako, isang maliit na assistant, ay nanunwitend, hindi ko alam kung bakit, parang may nararamdaman akong kaba. Tumayo ako, manuit ka na lang diyan, pipinta ako sa kusina para tulungan si Himen. Hindi ako pinakalan nitief at masaya pa niya akong tinilak, sige na piminta ka na. Pagbikas kong pintong kusina, nakita ko ang isang gwapong lalaki sa kusina. Talagang chiyo kahit maglito sobrang gwapo pa rin. Pimasok ako chiyo, may tutulong ba ako? Ngimiti si Himen at sinabi sa akin, kung wala tayo sa opisina, tawagan mo na lang ako sa pangalan ko. Luminog ako parang hindi po ata tama. Kung ngayon, himaba ang buses niya, limapit sa akin, tawagan mo na lang akong Kia. Natagalan ako parang nakinit ang pisngi ko. Patiloy na limapit si Himen, imatras ako hanggang sa sumandal na ako sa sabinet, wala na akong matrasan. Bigla niyang iniangkat ang kamay niya sa likod ko. Kinakorner niya ba ako? Ano ang gagawin ko? Parang gustong kimawalan piso ko sa dibdib ko. Emiko si Himen, mijn ngiti sa kanayang mga mata, may libilibong bitain sa loob nito na naklalabas ang kakit-akit na kalay. Hindi ako himinga, maihbit kong hinawakan ang laylayan damit ko, pinakpawisan na ako. Ito ba nanliligaw ba siya sa akin? May gusto ba siya sa akin? Habang nakawala ang puso ko, imikoten 360 degrees, bimalik na ang kamay niya. May hawak siyang oyster sauce. Para lang pala kimyang oyster sauce, kailangan pa ba niya akong pagtripan? Nakakainis. Parang masaya si Himen nakangiti siya. Limapit ako, tutulong sana ako. Patiloy na naglito si Himen, kinanmuan ha ang plato, pagkatapos ay kiniha niya ang plato na iniabot ko, salamat. Biti na lang hindi nagsalitang kung ano-ano si Tief noong nacht dinner kami. Masaya at masarap ang dinner namin. Ang sarap maglito ni Shoot. Pagkatapos namin kimain, nakigasang pinghan si Himen. Gusto ko sanang tumulong pero pinakalan ako ni Tief, tumingin siya sa kusina at malakas na nagsalita, kapag pinakasalan ng ate ko ang Kia ko, hindi niya na kailangang gawin ang lahat ngayon. Agad kong tinakpan ang bibig ni Tief, hiwag mo akong ipamak, pwede ba? Ngayon lang ako naging normal sa Kia mo. Tapos na ang isa pang ate sa pagitan namin ni Himen pero paulit-ulit pa rin niya itong binabanggit. Maya-maya, limabas si Himen mula sa kusina. Inayos niya ang manghas niya at sinabi sa akin, habi na rin baka gusto mong matulog na lang sa apartment ni Tief. Sige po, tumango ako. Okay lang na minsan akong matulog dito. Tumango si Himen, sige, mana na ako. Imalis ang lalaki. Hindi ko mapigilan ang sarili ko, sinabi ko sa best friend ko, ang Kia mo ay ang ideal man hababaan ngayon, ang hold, elegant, kapable, educated, at hindi ko pa siya naririnig na magtaas ng buses, sobrang stabling emotions niya. Siniko ako ni Tief, ano? Nahulog ka na ba sa kanya? Pwede bang magsalita ka ng maayos? Nagbigay si Tief ang movie para may ingay, tapos bimaling siya sa akin para makipag-isap. Biglang may kimatok. Sino an? Limapit si Tief para buksan ang pinto, medayo naktidida, Kia. May problema ba? Sumilap ako at narinig kong sinabi ni Tief, Lene, hinahanap kong Kia ko. Hindi ko alam kung bakit kimakabog ang dibdib ko. Himinga ako ng malalim at limabas, Chiyo, bakit nayupo ako hinahanap? May biglang online meeting, kailangan ko ang tulong mo. Medayo na siya, may oras ka ba? Mag-overtime ka sana. Meron. Mabilis akong pimasok para kinan ang cellphone ko at sumunod kay Himen papunta sa apartment niya.
Ang apartment net hi vai parang prinsesa, ang apartment net hi min ay minimalist, ang estilo na gustuko. Hindi aku naklakas loop na tumingin king son, basta sa minut aku sa kanaya papenta sa kanayang opisina. Imipo kamina pinakbuksan niya akong pinto. Maya nachtala siyang snacks at pritas, naklakay din siya ang basong tibak sa harap ko. Sa gelat ko en gemiti siya, wala tayo sa opisina, maging komfortable ka lang. Salamat po. Akun nga dapat ang magpasalamat sa iyo. Imipo siya sa kanyang ipuan, naksimila ang meeting. Kailangan ko lang imipo sa tabi niya, minsan kailangan kong magbigayng data at dokumento kay Timan. Timachal ang meeting 20 minuto. Pinatay ni Timan ang computer. Tapos na. Dahan-dahan niyang inikot ang ipuan niya para harapan ako. Imayos akong ipu at nagtanong, may iba pa po. Bang gagawin? Gemiti siya, wala na. Sa nakalipas na 3 buwan, sobrang bilis ng pag-inlat mo. Isa ka nang may say na assistant. Pinibiri ako ni Timan. Nakbibalaklak ang peso ko. Dahil po an sa tulong kiyo at makakasamaan ko. Dahil an sa kakayan mo. Samha mata ni Timan parang may nakliliyab na apoy. At saka. Timawa siya, sinabi ko na sa iyo, kapag tayong dalawa lang, hiwag kang masyadong formal, tawagan mo na lang ako sa pangalan ko. Timango ako, sige po Kia Himen. Parang sumasayaw ang makasalitang ayon sa peso ko. Ang sarap pakinggan Kia Himen, diba? Nagimiti ang lalaki, maglilito ako ang middag at snack, hintayin mo na lang ako dito. Hindi ako timangge. Bihira akong magkaroon pagkakataon na mapenta sa opisina niya. Siyempre gusto ko itong tignan ng maigi. Hindi ko inaasahan na kapag binuksan ko ang isang libro may litrato na mahilog. Isa itong babaeng kakaiba sa akin. Nakasulat sa likod ng litrato, ang pinakamamahal ko. Nang hinag ang kamay ko, mas bimibilis ang tibok ng peso ko. Wala na akong hanang tumingin pa at dali-dali kong ibinalik ang libro sa self. Kaya pala nakasime lang communitive may gusto na pala sa Kia Himen. Kinabikasan, sabay kaming paminta ni Timan sa opisina. Malapit na sa opisina, nakalangan ako, pero nakasalita na rin ako, Chiu, pweden ayo na po akong ibabasa doon. Tumingin sa akin ang lalaki, tumahimik at tumangot sige. Sabay kaming pimasok ni Timan sa opisina tulad dati, nakasimula na naman ang isa pang abalang imahe. Noong lunch break, nakatanghap akong tawag mula sa nanay ko. Tinanong niya kung kailan ako iwi, sinabi niya na gusto akong ipakilala nitong nay sa isang lalaki na bahay daw maging boyfriend ko. Miss ko na rin ang nanay ko. Pero gusto akong ipakilala nitong nay sa isang boyfriend. Bakit naman niya gagawin? Gusto lang niyang makita akong miserable para paktawanan niya ako. Kaya nachtailan ako, baka sa Pasko na lang po, nay. Sobrang besay po ako sa trabaho, wala po akong oras para magpahinga. Pinatayang nanay ko ang puna. Ilang araw ang limipas, nakatanghap ilit akong tawag mula sa nanay ko. Mahina ang buses niya, may sakit ako, pwede ko bang imiwi linilan? Nanlamang ako. Dali-dali akong tumayo, anong sakit na iyo? Hanap po kalala. Bibili po ako ahat ng tiket. Maha pang namatay ang tatay ko. Sa loob maraming taon, nanay ko lang ang kasama ko. Hindi ko dapat layan ang nanay ko dahil kay tingnay. Paglabas kong pinto, nakita ko si Timan. Parang may napansin siya at mabilis na lumapit sa akin, anong nangyari? May sakit ang nanay ko. Gusto ko pong magliyaw para pintahan siya. Timahimik ang lalaki, may pupuntahan din ako doon, sabay na tayo. Nakilat ako. Alam ko ang lahat ng sedile ni Timan, wala naman siyang pupuntahan malapit sa bahay ko. Kiyo. Limapit sa sekretaryahan, medayo nakalangan, at timango, ito ang personal sedile ni Chiu, ako lang ang nakakalam. Chiu, iayos ko na po ang flight. Sinabi ni Timan kay sekretaryahan, tapos tumingin siya sa akin, tara na.
Nach alala aku sa nanay ko kaya hindi no ako masyadong nakisip. Hindi man lang ako nativa no makasakay sa private plane. Pakbaba namin ng aeroplano, may naghihintay na sa amin. Simakay kami sa kotse. Tinanong ako ni Timen, saang ospital ang nanay mo? Nalala ko na naman. Timawag ako sa nanay ko pero sinabi niyang wala siya sa ospital, nasa bahay siya. Pinaradang driver ang kotse sa apartment. Bumaba kami ni Timen. Sinabi niya, kung may kailangan ka, tawagan mo ako. Timango ako, sige po, salamat po. Kaya Himen. Sige, pimasok ka na. Kimaway ako at timakbo papunta sa apartment, nagmamadali akong imiwi. Pagbikas kong pinto, nakita ko ang nanay ko na masayang nakikipag-isap sa telepono. Nang makita niya ako, ngumiti siya at sinabi, nandito na sa linalina, pumunta ka na rito. Isinarang nanay ko ang pinto at pimasok. Nay. Wala naman pong masakit sa inyo. Maka naman kayong okay. Tumingin sa akin ang nanay ko, kung hindi ako nagsinungaling, hindi ka iwi no. Ngayon ko lang naintindihan na niloko akong nanay ko. Nakakainis. Nay, bakit nayo naman ginamit ang kalisihan ayo para lokohin ako? Alam nayo bang natakot ako nang malaman kung may sakit kayo? Sobra akong nakdamdam, hindi ko mapigilang imiyak. Imibo ang nanay ko, ginawa ko lang ang dal wala na akong ibang choice. Pasensya na ha. Gusto kang ipakilalang tito mo sa isang lalaki. Maganda raw ang pamilya at etsira. Kapag masimaya ang buses ng nanay ko nalitas ang problema mo sa pag-asawa, hindi na ako mag-alala. Kaya nakinig ang nanay ko sa tito ko at kay tingnay para ipakasal ako. Gusto kong imalis pero pinahalan ko ang sarili ko nang makita ko ang nanay ko na imasa. Sabay na pumunta sa bahay namin sa tito at tingnay. Sa totoo lang, hindi ko gusto ang pamilya nila. Pagkatapos mamatay ang tatay ko, hindi na ganun kahanda ang bihay. Naman pero palaging ipinahayabang ni tingnay at tito ko ang malalaking bahay na binili nila. Paulit-ulit kong sinasabi sa nanay ko na hindi ko gusto ang dalawang aun pero palagi niyang sinasabi na kung bigla siyang mawala, walang mag-alaga sa akin. Sinisibikan niyang panatiling maganda ang relasyon niya sa pamilya. May gusto rin ang matatanda na ipakilala ako sa iba, kaya hindi tumanggi ang nanay ko na ipakilala ako sa isang lalaki. Pagpasok pa lang, ngumiti sa tito, nandito na pala si Linalyn. Kung hindi naman sinabing may boyfriend kaming ipapakilala sa iyo, hindi ka iwi no. Sumangayon sa tingnay, hindi na bata si Linalyn, panahon na para mag-asawa. Tama, hindi katilat ng iba na kapag nakita nilang maganda ang boyfriend ng iba, inahав nila, kinikihan nila kahit pasira. Sinadaya kong mang-asar na mitla sa tingnay. Ikaw. Timinsan sa akin ang nanay ko, hindi ko na matis, ahat akong sumagot, kailangan bang marinong maglito para magka-asawa. Biglang si mama ang templang maka ni aling nena, at nang iyam na nagsabi, ayan, tingnan mo nga, may ayaf pang kimain kanin. Ngumiti ako at sinabi, sa kumpanaya namin, 3 beses sa isang araw kaming binibigyan pagkain, at may taka-out pa. Wala nang hang oras para maglito. Titilat mo ate may oras maglito pero walang oras para alaman ang tinay na pagkato ni Dudong nalulukunan ha, te pa alam. Iwag kang magsalitang hanan. Sabing ha ni Dudong, te kuraf siya makalimitan kaya sinisendan ko siya hanghang sa bahay niya. Naki, kailangan na kitang ipagkasundo para de muna siya sendan. Tinignan ko siyang may pagkawa ang tangha-tanga pa rin. Paulit-ulit nan hang sinasabi, te pa rin maintindihan. Biglang sumingit ang buses ng nanay ko, inday, dumating na ang boyfriend mo. Boyfriend ko? Impossible. Dalahang-dalaha pa nga ako, saan naman ako kakiyang boyfriend. Ahat akong tumayo para tingnan kung anong nangyayari. Ang nakatayo sa labas ng pinto ay si Jerez na sumabat sa sinasabi ko, inday, nag-alala ako sa nanay mo kaya bimisita ako. Ano raw? Natilala ako.
Kimendat sa akin sa Geriais, biti naman at walang problema ang nanay mo na kampante na ako. Pagkatapos ay may ko siya para batiin ang nanay ko, magandang araw po nanay. Ako po sa Geriais boyfriend po ako ni Inday. Agad kong naintindihan ang gestong pos at dali-dali ko siyang hinila papasok, uwan ha po, nay, may boyfriend na po ako. Ito po sa Geriais. Timayak po sa Geriais ha, hindi ko po siya pinilit na sabihin ayon. Nakilat ang nanay ko at napanghanga habang tinitingnan ang lalaki mila iluhanghang po. Lalo siyang nasiyaan habang tinitingnan niya parang aprobadong manihang. Ngimiti ng pagkalapat-lapat ang nanay ko, maupo kayo, maupo. Inday, samahan mo sa Geriais na imipo at ipahanda ko kayong pritas. Imalis ang nanay ko habang naririnig pa rin ang kanayang halakak. Ako naman, di ko alam kung matatawa ako umayak habang ikinihiya ko ang boss papasok sa sala. Ang hamatan tiyo ko at ni aling nena ay parang ipinako kay Geriais, nakanhanga at hindi alam kung anong sasabihin. Agad akong nakpakilala, tiyo, ito po ang boyfriend ko sa Geriais. Pagkatapos nakpakilala ako kay Geriais, tumango naman siya bilang pahbati. Tiyo. Limangon siya kay aling nena na agad namang tumayo, magandang araw po sir. Tinignan ako ni Geriais na may pagtataka at bimilong ako, pinsan ko po nagtatrabaho rin sa kumpanya niyo. Inipo nang tiwit ang tiyo ko at simimangot, may boyfriend ka na pala, bakit mo sinabi agad? Iyo, anon ha palang trabaho mo? Biglang nakpanghap na mapili ang tiyo ko. Sinabi niya sa akin na matalino raw ako matapos ang pinag-aralan at nagtatrabaho sa Lundi, ang panglimang pinakamagandang kumpanya sa bansa. Kahit hindi kasing laking kitang anak niya na may sariling restaurant, isa raw akong mabiting baba, kaya lang di raw ako marinong maglito. Palit-ilit na naksalita ang tiyo ko. Parang pinipiri niya ako pero ang totoo ay ipinagmamayabang niya ang anak niya para malitin ako. Nakakatawa talaga. Ang makaang lalaki ay kalmado pa rin katilat dati mahalang at mahinaon. Ngimiti sa Geriais, opo, nagtatrabaho rin po ako sa Lundi. Napatagal ang tiyo ko, katrabaho ka pala ni Inday. Anong posisyon mo? Limangon sa akin sa Geriais at imibo ako ng mahina, tiyo, siya po ang presidente ng Lundi. So kanaya po ang kumpanya. Napanghanga ang tiyo ko. Inilabas ng nanay ko ang hehas na tsaray, Geriais, kimain ka. Hindi nga ako nakakabiling tsaray dati Ngayon lang ako nakabili para sa manihang ko. Timayo sa Geriais, salamat po. Ngimiti ang nanay ko, imipo. Inday, anon ha ilit ang trabaho ni Geriais? Inilit ko ang sinabi ko kanina at nakala din ang nanay ko pagkatapos ay napinuang pagmamalaki ang kanayang maka. Nakbagil akong matawa. Biglang hinawa ka ni Geriais ang kamay ko at hinimas ito ng maran. Di ko na kayang timawa at di rin ako kayang. Magsalita baka limabas ang peso ko sa sobrang kaba. Sa totoo lang, hindi maalaga kang marinong maglito o hindi dahil may kisinero naman sa bahay. Marinong din naman akong maglito kaya hindi na kailangang maglito ni Inday. Mahalang pero desidido ang buses ng lalaki. Mahalang sa Inday at sigiradong hindi lang siya magiging assistant manager kaya hindi na kailangang maglito. Nawala ang kayabanghan tiyo ko at ni aling nena nakpalam sila pagkatapos ng ilang salita at agad na imalis. Sinabi ni Geriais sa nanay ko na nakmamadali lang siyang bimiling regalo. Sa sasenot mas pahandon ko. Tiningnan ko ang regalo sa isang salokong kwarto ayon ba ang nakmamadali lang siyang bimili. Tina inintindihan ng nanay ko. Niawaya ko sa Geriais na kimain hapinan. Malapit na alas 8 nang ihatid ko siya sa labas. Nagsabi akong totoo, maraming salamat sa iyon ngayon. Hindi lang dahil tinilinghan mo akong makataka sa blindote, kundi dahil sa pagdating mo, hindi na mayabang sa tito at si aling nena. Ang pakiramdam ko. Ang lalaki ay nakatayo sa ilalim ng ilawang poste na nagbibigay liwanag sa kanayang mga mata. Ang ilaw sa kanayang mga mata ay tila sumasalamin sa peso ko.
Basta hende ka galit dal sinira ku ang blind datemu ayus na. Sempre hendi aku galit ayuku rin naman makipag date. Masaya kong sinabi at saka pinakita mo rin sa akin na mahalaga ako. Alam kong sinadaya mong tumulong sa akin siguro sinabi ni Isang sa iyo. Sinasabi ko lang ang totoo. Bimaba ang tingkanya. Dapat gamitin ang mga kamay mo sa mga gusto mong gawin, hindi sa mga gustong ibang tao. Pagkatapos kong ihatid sa Christ, himinga ako sa kama at inisip ang mga sinabi niya. Hindi ako makatilog pero naintindihan ko rin na mabiti siyang tao, hindi lang siya para sa akin. May gusto na sa Christ sa iba. Siguro kaibigan lang niya ako ni Isang, kaya kapatid na lang niya ako. Sino kaya ang swerte na gustihan niya? Kahit walang sakit ang nanay ko at malakas siya, pinayagan pa rin ako ni Christ na magpakasayon para alahan siya. Hindi pa rin nakintinto si Aling Nena at pinintahan ako ilit, hiwag mong isipin na daw malapit ka sa presidente, magiging mayos na ang lahat. Ang asawa ko ang tinay na mayaman, may ibasan pa sila. Di ko na napigilan ang timawa, hindi mo ba naisip na imbestigahan sa dudong? Imbestigahan ang ano? Hindi maintindihan ni Aling Nena. Siyempre ang pagkataon niya. Ang pangalan may-aring ibasan ay hikom, sa dudong naman ay Reyes. Sigurado ka bang may ibasan sila? Nakilat si Aling Nena at imalis. Nakita ko naman ang taong ipinakilala sa akin na Reyes para makipag-isap sa mga kliyente. Gusto nilang ipakilala ang kanilang anak na baba kay Reyes. May gusto na akong iba. Sabi ni Reyes. Napatagal ang kausap at timawa ng malakas, siguradong napakagaling baba na nagustuhan ni Reyes. Wala nang pahasa ang anak ko. Tumango sa Reyes, tama napakagaling niya. Sumikip ang puso ko, halo-halong lingkod at sakit. Hindi ko pinangharap na maging kami ni Reyes pero nasaktan ako nang marinig ko ang mga salitang iyon. Hindi ko rin inaasahan na ang babaeng ipinakamamahal niya ay biglang sisulpot. Ang pangalan niya ay Bebang. Inang beses ko siyang nakita ng pintahan niya sa Reyes. Sobrang handa ni Bebang, kamukha ang litrato. Matagal na tayong dinakita, Reyes. Nakimiti sa Bebang sa harapan niya, tinitahan siya ng matagal. Tagal na nga, medayo namimiss na kita. Bakit hindi ka man lang nagsabi na ibig ka na pala? Masayang sumagot sa Reyes. Hawak ko ang kontrata at tumalikod ako. Saan ka pupunta? Sabay-sabay na tayong manangalian. Limapit sa akin sa Reyes, nakalimutan kong ipakilala ito sa Inday. Ikaw pala sa Inday. Ang kita mo naman. Tiningnan ako ni Bebang mila iluhanghang po. Himinga ako ng malalim. Sa isang iklap, sumiko ako. Pamanan po may lakad po kasi ako ngayong tanghali. Di na ako nakatis. Pagkatapos ng trabaho, tinawagan ko si Isang para mag-inom. Pagdating ni Isang, nahilo na ako. Bakit ang tagal mo? Timawag ka lang sa akin kanina sinagot na kita. At ano ba pinakagawa mo? Tuloy ang dami mo nainom. Imipo si Isang. Anong nangyari sa'yo? Sabihin mo sa akin bakit ang lasing-lasing ka na diyan. Imamen kan ha bakit wala akong alam. Sabi ni Isang. Hindi ko sasabihin sa'yo. Iminom na lang tayo wag ka nang magtanong. Imiling-iling kong sabi. Kahit lasing ako alam ko pa rin ang ginagawa ko. Kahit anong tanong ni Isang hindi ko pa rin sinasabi sa kanaya, itataho ko na lang lahat. Hindi ko alam kung gaano katagal nagpunta ako sa Banayo para sumika. Pagkalabas ko nakita ko si Reyes. Nakaalis na ba ako? Bakit nandito si Reyes? Limapit sa akin si Reyes, bakit ka iminom ng ganito karami? Hinawa niya ang kamay ko, tara na. Pagkatapos, sinabi niya kay Isang na kinan ang bag ko at inina niya akong limabas. Nakpimahlas ako dal ayaw kong imiwi gusto ko pang mag-inom. Tutuin ka na dominante sich. Reyes biniyat niya ako at isinakay sa kotse.
Hende ko na malala ang minut na nang hayridol na katilok na ako. Akun pala ay pinili na magtrabaho hanggang sa langit. Kahapon ako lang naman ay nakpakalasang tapos ngayon gising na akong mocha. Siyempre kailangan gemising dal may pasok po medayo si masakit po iluko dal sa nanghari kahabi. Nalala ko na dinala ako ni Kriya sa bahay ni isang kahabi. Naglibot-libot ako para hanapin si isang pero nakita ko naman si Kriya sa kusina. Nakasot po sa ang pambahay tapos naglilito po. Tapos kasama niya po sa babang. Alam kong kailangan ko nang imalis para hindi makaistorbo. Nilabas ko ang lahat ng nararamdaman ko at hindi na ako manghangharapin kahit ano. Palabas na sana ako nang bigla akong nakita ni Kriya. Pinatay niya ang kalan at lumapit sa akin. Gising ka na pala. Sumasakit pa ba ilo mo? Malapit na matapos ang nililito ko. Nasaan si isang? Tanong ko sa kanya. Imalis saya kanina, sabi niya okay dafsayan bendok para mini tapos ivinet weekend. Sabi ni Kriya habang naklalakay nilito niya sa lamesa kimain ka na. Salamat. Imipo ako at hinalo ang lichaw parang maya baluna. Tapos imipo si Kriya at tayo magkamang kimakan. Inisip ko kung paano ako makakalis dito nang bigla sumingit sa babang. May biglang emergency kimain na lang kayong dalawa diyan. Sige mag ingat ko. Hinadat saya ni Kriya papantang elevator. Tapos bumalik saya at imipo sa tapat ko. Pagkatapos ay bigla sayang naksalita. Enloof ko. Kimirot ang piso ko. Gusto ko sanang itanggi pero hindi ko maalala kung anong sinabi ko kahabi kaya tumango na lang ako. Hindi ko na saya mal. Bumaba ang kitsara tumingin saya sa akin gusto mo ba ako? Sa tingin mo ba pasok ako sa kriteria? Para naman akong kinirainte ha? Anong ibig mong sabihin? Sa tingin mo ba gusto kita? Tumingin sayang diretso sa akin. Parang nakstop ang mundo ko hindi ako makapag-isip kahit ano at hindi ako makahalaf. Nanliligaw pa sa akin si Kriya. Dib naman diba may iba siyang gusto? At mahaling saya narinig mo diba? Timahimik ako. Pagkatapos ay sinabi ko, ako ba ang sinasabi mo? Ngimiti si Kriya pero hindi siya sumagot sa tingin mo ba hindi ka mahaling? Imiko ako at timahimik. Sumunod na naman ang buses na ikaw nga en. Inday, ikaw ang gusto ko. Tumingala ako sa kanya, diba sa babang ang gusto mo? Hindi no. Bakit ka naman mag-isip nga nayan? Kapatid ko si babang. Ha? Hindi pa sinasabi sa akin ni isang. May kapatid pala si Kriya. Kapatid ko saya sa motorside nakakamali ka na naman. Pero diba may petira na hinahanap sa babang kanina? Wala pa akong naisipan na bigla bumalik sa babang sa ofite. Inis siya habang sinasabihan ang lalaki, sinisendan mo na naman ba ako? Tatawag na akong pilis. Way Kriya pakitawag ang pilis. Polisan mo ang lalaking an. Timahal ka na, sabi ni babang. Tapos biglang sumingit naman ang Kriya, hindi ko talaga en makita, pwede ba kang makbakya akong iba petira? Mahal na mahal kita babang. Ang petira na may mahal kita sa likod. Pagkarinig sa akin ninigay nakilat siya, nakita mo ba en? Nakita ko sa loob ng ofite ni Kriya. Ako pala si Inday. Nalaman ko din ang rason kung bakit nakaway si lalaki at si babang. Dahil nawala ang petira ni babang. Pagkatapos ning imalis silang dalawa nakatingnan kaming dalawa. Ang tagal bago ako nakapagsalita, sabihin ko na lang sa'yo ang totoo, hindi ako enlufe. Ha? Nakilat saya. Pagkatapos ay bigla siyang timawa. Sa inang pagkakataon nakita ko siyang masaya. Pagkatapos ng breakfast tumingin siya sa akin. Makasihang nakdadalawang isip tapos bigla na lang siyang naksalita, hindi ka na kailangan pumunta sa ofite. Magpahinga ka na lang para makapagpahalang. Hindi na, lasing lang naman ako.
Medayo na hilo at masakit iluku peru ukai na aku. Nagisip sigeriais pach katapos ay naksalita saya, ukai alahan ko ang gerofriend ko. Nakaramnam aku sobrang pachmamal. Naglitunan ha aku para sayo. Ukai maghihintay na lang ako sayo sa labas. Limabas sayo sa ofite. Bakit namimila ang tinghaniya? Paras naman tayong namimila. Sa wakas boyfriend na ako. Ako at sigeriais ay sabay paminta sa ofite, pach kamalapit na kami bigla siyang nagtanong, ukay lang bakang magkasabay tayo. Tumanga ako. Akala ko ang laking pakitan naming dalawa pero ukay lang hen at liast magkasama kami. Hindi nagtagal at nalaman ng lahat na kami na sigeriais. Ako daw ngayon ang gerofriend sigeriais. Sa tita ang ina na bimati sa amin. San ngayon naintindihan ko na ang sinasabi ni tita. Pagkatapos tinanong ko sa sigeriais, kailan mo ako nagustuhan? Sinabi sa akin ni sigeriais ng 20 ay rechtschool ako. Kahit nag-aral kami sa ibang bansa pinag-aralan ko pa rin ang sultira ng Pilipino. Nag-transfer sa sigeriais sa Korea nang bumalik na si isang sa Pilipinas pagtagal inti na kong nagustuhan ni sigeriais. Lachid af sang bisay sa Korea dahil sa kumpanaya. Kaya inabot na sa ganito. Pagkatapos 2 ayers nagpakasal na kami. At san ngayon ako ay ang manager marketing. Pinintahan ako ni Aling Nena para magpalam. Pinitol na daw na ang koneksyon nila ng Tristan dahil naluko daw saya. Binati ko siya. Tumalikot si Aling Nena sa akin at bigla na akong niyakap, salamat sinabi mo ang tutuwing nangyari sa akin. Nakdalawang isip ako kang ayakapin ko din siya. Pagkatapos ay kimalas siya, congratulation sa ngayon ni Presidente. Sana mahang masaya kayo sa bihay. Pagtrinaydor ka sabihin mo sa akin at ako ang mahang first sa listahan. Hindi ko kayang magtraydor sa inday. Biglang may nagsalita. Nagreklamo sa akin sa sigeriais, kahit pinsan mo hindi naniniwala sa akin. Wala man lang tayong honeymoon. Simandal ako sa kanaya pagkatapos na lang bahong taon. Nagring ang cellphone. Sigeriais pala. Bigla nagbago ang aura niya at nakinig sa sinasabi sa cellphone. Pagkatapos nilakasan niya ang speaker. Kung ilang araw na kayo kinasal, kailangan ko ang munye para sa pagiging matchmaker. Sabi ni isang. Nakalimitan ko. Pagkasabi ko nan biglang pinatay ang cellphone at mamaya na lang natin han pag-isapan. May nahanap sa aming dalawa.